Yan, good evening, good evening. Nagluluto po tayo ng pares bagnit. Ayun. Good evening. Ubos na yung kanina. Yung ating pampares bagnit kanina. Naluluto lang kanina, pero nga po ubos na naman. Pahabol tayo. Bukas uling maga yung iba. Pahabol tayo konti. Pero yung mga 30 order. Ayan. Paluto na po uli. Kani-kani na lang mayroong siyam na order na pares bagnit. Matigas malutong. Ayan. Napakalutong po ng ating pares bagnit. Ayun. Ayun naman. Napakalutong. Pero kasi bumubos sa yung niya, yung balat. Ayan, bumubos ang balat. Medyo napapaingay tayo. Ang ating lagayan na stainless, kaya medyo maingay. Ayan. Meron pong nakabantay din eh. Maya-maya po pakatapos ay dudunggit. Wow. Ayan, dudunggit na ako. Oh, kana. Talay ko rin. Paano maglalakad sa taas? Tatay. Sunod na natin. Ito yung lahat nito. Mga kabagnit, kamamay. Ayan. Lahat po nandito na. Ito pong inubos na. Buli na luto na natin. Up. Atin pong aking nakabantay. Ating malagyan siya ng karne, bumula na naman. Pero napakaganda ng luto. Ayan guys. Hawain na ulit. Napaka-quality. Ang mga mahilig po sa alak. Ito po ay pwedeng pulutan. Pwede po itong pulutan. Huwag lang po sa
Maglaan po sa Red Horse. At bilisan ko pong pumutok ang batok. Ari po ay Paris Bagnit, putok batok. Ayan. Baka po batok ang pumutok. Gigi. Gigi, banatan nyo. Banatan nyo. Hmm? Hmm. Alam mo ha. Ay, ano ba yan? Yun na lang po at hindi tayo napapasigaw.